guys, welcome back to my channel. At eto nga, nag-isa na tayo ng bawang sibuyas sa mainit na mantika. And then, ilinagay ko na rin ng ginger. Sabay ito, inilagay na natin yung patola, linagyan ng paminta. At eto nga po, nilagyan ko ng oyster sauce. 1 tablespoon oyster sauce, guys. Enough na po yun. And then, halo-halo po natin ng konti, ganyan. Haluin lang po natin para mag-mix po yung ating mga ingredients. Linagyan ko na rin ng toyo. Konting toyo lang din, mga 1 tablespoon din guys. Halo-halo lang din. Mix every ingredients guys. At eto nga nilagay ko ng ating pinukuloang hipon. And then halo ulit. Alam nyo guys, napakasimple lang ng recipe natin ngayon. Pang-abot kayang recipe, pero masarap po ito at healthy po talaga mga katakam. So, ayan. Linagyan ko na rin ng siling labuyo. Mahilig po kasi kami sa sili. Pero kung hindi po kayo mahilig sa sili, pwedeng wag nyo na rin lagyan. Ayan po. Inaantay natin kumulo ang ating linulutong ulam. Thank you so much for watching guys. Salamat po sa nanonood. At ito na nga po, nilagay ko na rin ang ating 1 pack misua. Salamat guys sa paulit-ulit na pagbalik sa lahat ng mga nag-i-engage sa aking YouTube channel, sa mga nanonood ng videos ko. Maraming salamat. At kung bago ka lang sa aking channel, huwag mong kakalimutan na i-click ang like, subscribe, and hit the notification bell button para lagi kang updated sa lahat ng uploaded videos natin. Maraming salamat po sa panonood guys. At eto na nga po, kumulo na siya. Konting pakulo lang guys dahil mabilis lang pong maluto ang ating misua. And then, tikman na natin sa pagkakataong ito. Tikman nyo na at pwede kayong mag-add ng additional pampalasa like ginisa or nor cubes, anything, magic sarap. Depende po sa inyo. Kami kasi hindi na po talaga kami naglalagay niyan. Kasi syempre, kailangan natin maging health conscious, charot. O, eto na nga po. Tapos na tayong magluto guys. Salamat sa panonood. Don't forget to subscribe.